Kung lagi kang may dalang gamit sa motor, kotse o pickup mo, ito yung bagay na dapat palaging meron ka. Ito nga mga boss ang Ratchet Cargo Strap tie-down belt na sobrang sulit lalo na kung palagi kang may dalang gamit. Heavy duty na nga ang strap nito na kayang higpitan at isecure ang iba't ibang klase ng karga mo. At hindi din siya basta-basta lumuluwag habang nasa biyahe. May ratchet locking system na nga kasi siya, kaya konting hila at lock lang, sobrang higpit na agad ng kapit kumpara sa ordinaryong tali lang. Available na din siya from 2 to 10 meters, kaya may tamang haba kang pagpipilian para sa maliit o malalaking kargamento mo. Perfect nga ito para sa motorcycle, kotse, pickup, truck o kahit panglipat ng appliances, box at iba pang mabibigat na gamit. Sa totoo lang, mas okay nang may maaasahang pang-secure ng karga kaysa magsisi kapag nahulog o nasira ang mga dala mo. Kaya kung gusto mo rin ng ganitong Ratchet Cargo Strap tie-down belt, andyan lang yung link nito sa yellow basket. Tira ang mga dala mo. Kaya kung gusto mo rin ng ganitong Ratchet Cargo Strap tie-down belt, andyan lang yung link nito sa yellow basket.